guys, salukuyang meron kaming snowstorm today here. Yan, hangin at lakas ng hangin. So I have to hide. I'm waiting for a ride. For my ride. Yes. Grabe. Yan. So, lakas ng hangin. Parang ano rin, kaya rin sa atin bagyo na mahangin. Kilit. Yan, so malamig, sobrang lamig. Yan, umuulan na. So, oops, grabe. Is ganda. Kailangan ko na umalis dito dahil mababasa. Sisilong muna ako. So dito hindi masyadong malakas ang hangin kasi natatakpan ng building. Oo, pero doon sa labas kanina talagang ililipad ako ng hangin. Lakas. So pumasok muna ako ng building para hindi ako masyadong mabasa. Okay. Aray. Meron snowstorm dito sa amin ngayon. But I need to go home. So, tara na, samahan niyo ako para mapakita ko sa inyo kung anong klase. Parang bagyo rin naman. Lakas ng hangin. Tapos susunod. Wow. Yan. Isang hangin ah. Kailangan mag-ano. Okay. So makikita natin ninyo na malakas ang ano. Ang lakas ng hangin dito sa labas. Slow lang, slow down. Parang hindi sila nilalamig. Ano bang ano natin ngayon? Weather. -5 I think.
muna kami dito sa Shoppers Drug Mart. Gonna buy something. Ayan. Find parking. In the middle of Alright. Thanks for watching.